tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel. Click mo notification bell para ma-notify sa bawat video na upload ko. So, ang mga notification naman na ituturo ko sa inyo ay yung pangalan ng application ay cash out. So, makikita nyo po sa Play Store ito, yung cash out. At kung gusto nyo po mag-direct sa application na to, click mo ang notification. Click mo po ang yung link sa description ng video na to. So, let's go po mga buddy. Click po natin yung cash out. Ito po siya. So, mag-register po kayo ng Gmail account dito. So, ito na po sa everyday pag login nyo po, makakatanggap nyo ng 10 points. So, meron dito download the app and install and upgrade mo sa mga level na gusto nila po. Yung level 15, level 21, level ayan po. So, ngayon sa survey nila ay wala po sila ngayon available na server para dito kasi under construction po po. So, pwede rin kayo mag-invite dito mga buddy. Ito sa ilalim yung invite invitation code. So, ito po sa bawat pag-invite nyo po, magkakaroon ngayon ng 50 additional points. Tapos mag-earn po kayo ng 5% sa commission sa inyong referral na in-refer nyo at makatanggap kayo ng earn ng 50 points. So yan mga buddy, paano mag-withdraw dito? Click po natin yung rewards dito sa ilalim. So, punta po tayo dito sa camera na to, dito sa selection. So, piliin natin yung United States. So, click po natin dito sa PayPal account. Dito sila nagbabayad po through PayPal. So, yun po, magkakaroon po kayo ng every 4,000, magkakaroon po kayo ng $3 sa 5,500, $5 sa 10,000, $10 sa 23,500, may $25, so on so forth, hanggang $100 po ito. So, pwede rin kayo kung may Amazon kayo, pwede rin kayo dito cash out dito sa Amazon 5,500 sa $5, $10, 25 hanggang sa $100 gift check to Amazon. So yun po, makikita nito dito sa leaderboard kung sino ay sila dito na top earnings. Ito po si MYR. So dito po yung offers, mag-invite, tapos yung rewards, leaderboard. So ayun na po kung nakatulong po sa inyo sa application na bagong application naman. So click na po yung subscribe, don't forget to subscribe. Click thumbs up once again.